Binuksan po ng lokal na pamahalaan ng Mabini at Binmaley ang mga programang susuporta sa edukasyon ng mga mag-aaral ngayong school year 2026-2027. Sa bayan ng Mabini, inilunsad ang first come first serve na Congressional Educational Cash Assistance na naglalayong makatulong sa panustusan sa matrikula at iba pang bayarin sa mga paaralan. Magsisimula ang aplikasyon sa Abril 13 at na nasa 750 ang slots ang magbubuksan para sa mga residente na may kumpletong requirements. Samantala, sa bayan ng Binmaley, bukas na rin ang aplikasyon para sa Scholarship Assistance Program para sa mga incoming first year college student noong Abril 6 at magtatagal hanggang Mayo 7. Mula sa 100 slots noong nakaraang taon, dinoble ang mga ito sa 200 slots ngayong taon upang mas maraming mag-aaral ang matulungan. Layunin ng sabing programa na mas mapalawak pa ang access ng kabataan sa edukasyon at mabigyan sila ng sapat na suporta upang mabawasan ang pasanin sa pananalapi. Hinihikayat naman ng mga opisyal ang lahat ng mga kwalipikadong estudyante na samantalahin ang mga oportunidad na ito at tiyaking kumpleto ang kanilang mga dokumento upang hindi masayang ang pagkakataon. IFM News. IFM News. IFM News.